Catherine. Ang mainit sa likod. Ay, tataan ko na. Ay, may mga props ko. Ay, sa parents. They say you know when you know. Ladies and gentlemen, Gilbert, ipakita mo kung sino ka. The last dance of our birthday celebrator. Let us give the stage to her father, none other than Mr. Wilmer P. Barninas. Isang masigang palakpak. That ends our 18 roses. Magandang gabi sa inyong lahat. Palakpakan po natin. If you know the title, play the music, DJ. Ano? Kami naman? Mali sobra. Correct. Ano nangyari yung Lunes? Martes. Nang tayo'y muling nagkita. Huwebes. Magkano yung pag-ibig? Kulis yun. Huwebes. Ay inibig din. Bayaran na nga natin. Bayad. Congratulations, Mali. Next song, boys, music! Mga tita, ayaw ko sa ano? Mga tita ko, uli ko. Alright, title of the song, Boy Boy na ito.
Ah!